Ako po si Rico Ford. Minsan nyo na po napapakinggan sa 90.3 Energy FM. Pagka wag mong sabihin radyo, sabihin mo, Energy! Masamsami! For today's video mga kalas, tara samahan nyo kami. Naimbitahan kami dito sa Senior Ball ng Daniels Maramban National High School. Wow, pero alam nyo mga kalas, dito pala ginanap sa Great Heritage Santa Barbara. Dahil alam niyo kasi, nung una daw nilang itong ginanap ay umulan, hindi pinalad. Kaya nung natuloy na ito mga kalas, sobrang saya ng mga estudyante dahil naka-covered court na sila, may mga pasayaw na, tapos ang gaganda ng mga gown nila mga kalas. Para naalala ko yung, alam niyo, yung JS prom namin dati. Siyempre, salamat kay Sir Francis Dudang. Maraming salamat sa iyo, sir, sa pag-invite sa amin. Kaya ito, panurin natin mga kalas. May kakanta, may sasayaw. Tapos alam mo yun, isasayaw mo na yung jowa mo or crush mo. We can leave the Christmas lights up till January. Ako po si Rico Ford. Minsan nyo na po napapakinggan sa 90.3 Energy FM. Pagka wag mong sabihin radyo, sabihin mo, Energy! Masamsami! Di ako, ikaw ang siyang naguna. Wag mo mong para-para, hindi ko kasalanan. Yan, maraming salamat po. Kung yung mga hindi pa po nakafollow sa akin at hindi, mga ngayon nyo lang po ako nakita, please, i-follow niyo po ang ating fan page, Rico Ford.